And now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret File. Kapag maitim, syempre, maitim din yung santol. Itago nyo na lang ako sa pangalang Iguana. At ito ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret File. May problema ako. 5 buwan ko na itong daladala. Nahihiya po akong ikonsulta itong problema ko sa doktor at sa mga kaibigan ko. Hindi rin po timing gawa nga ng enhanced community quarantine. Ganito po kasi yun. First time kong magkaroon ng boyfriend. Pero nagkaroon naman ako ng mga karelasyon dati. Hindi nga lang lalaki, kundi mga babae. So eto na nga po. Nagka-boyfriend ako ng choco na choco. So, syempre kapag maitim, maitim din yung santol. Okay lang naman kasi hindi naman ako bumababa at lumuluhod sa lalaki. Kasi bago pa nga sa akin yun. Tsaka isa pa, natatakot ako na magkaroon ng kati-kati sa bibig. Kaya ang teknik namin, itinatago niya yung santol niya sa bulsa ko sa baba. Alam niyo na yun? Kumbaga, shoot the fruit. Ganon. Okay naman. Enjoy naman. Pwede na. Kahit nakakangawit. Kaya lang, maitim talaga yung kanya. Parang need nang i-change oil. Kasi, maitim talaga. So, naalala ko noon, after naming magbakbakan ng 3 to 5 times, napansin ko, ang itim yung singit ko. Yun yung una. Siguro, minsan kasi masikip yung panty ko, kaya nagkakaganon. Tapos, nung tumagal na, umitim na rin yung pisngi. Yung paligid ng pisngi ng bulsa ko sa baba. Kaya nagpanik na ako noon. Kaya kapag naliligo ako, kinukuskus ko talaga. Kinukuskus ko talaga kasi baka nalibagan lang o nahawaan sa santol niyang blokbu. Noong 2 buwan, ay, ang itim na ng coconut ko. Sobra as in, madilim. Medyo mastisa ako. Tapos sa baba, sunog. Nakakahiya. Simula noon, hindi na ako nakipagbakbakan sa boyfriend ko. Kasi nga, baka nahawa na ako sa lokbo niyang santol. Kaya nag-aaway na kami. Kasi ayoko siyang pagbigyan. Tanong ko lang, nakakahawa po ba pag ang pancake natin nadikit sa maitim na santol? Parang lilipat sa iyo yung kulay. Parang namantsahan ka. Parang nasunog na naging dark violet na daig pa ng binugbog. Please naman konting tulong sa nakakaalam. Please lang. PS, buti na lang stay at home tayo. Wala munang bakbakan. At magkakaroon ako ng time para maging maayos ang aking lagay. Salamat po. Muli, ako si Iguana, na humahanap ng mga kasagutan at solusyon sa aking problema. At ito po ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka,
Mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.